Kung napanood nyo ang nakarang video tungkol sa aming biyahe sa Ilocos Norte, makikita natin kung gaano kaganda ang kanilang probinsya. Kung nabitin kayo, ipapasyal ko muna kayo sa lungsod ng Laoag, ang kabisera ng Ilocos Norte. Dahil halos 12 oras pa ang biyahe pa Manila, daan muna kami sa Laoag. First stop, kakain muna kami ng lunch dito sa La Preciosa, ang isa sa kilalang restaurant dito sa Laoag. Makikita nyo sa loob ay ang mga naka-display nilang mga art painting na may iba't ibang historical landmarks dito sa Ilocos Norte. Matitikman nyo ang mga lutong Ilocano, lalo na ang kanilang pinagmalaking delicacy ng Ilocos, ang bagnet. O diba? Nakaka-high blood? Samahan nyo na din ang sinigang ng lutong Ilocano. Sarap. Ito guys, ito yung sinigang. Kung gusto nyo na mas sustansya, meron din silang dessert na talagang pampatanggal ng umay at hindi ito na nakaka-diabetes, tulad ng carrot cake. Meron din silang pasalubong tulad ng toasted pastillas, mga kapeng barako na gawa sa Ilocos, salted egg cornic, at marami pang iba. Punta naman tayo sa palengke ng Laoag. Syempre, hindi ka pwede umuwi kung wala kang pasalubong na mga bagnet at mga longganisa. Magkano kaya ang naging gastos namin? So, nandito po tayo ngayon sa Laoag City, Ilocos Norte. So, kung ano magagastos po natin sa loob lamang ng 300 pesos. So, ngayon, bibili po tayo ng pasalubong at kami rin dito po sa Laoag City. Okay? Tara po. Tara po naman. Tara po naman yung... Ay, baba ng bebe! Kailangan po kayo ng Laoag City, biligay po kayo ng pasalubong ng longganisa. Kailangan doble ang pagkabalot nito dahil mangangamoy ito sa sasakyan o sa bus. Ate, pwede pa doon? Dahil nagugutom na naman kami, naghahanap kami ng empanada na isa sa mga famous delicacies ng Ilocos. Ate, excuse me, saan mo yung bilihan ng ng empanada? Ay, dito sa ano? Saan po? Nababa po yun. Nababa po? Wala na. Sige po. Ay, pero wala pa sila. Ganon, sige. Alas 5 sila. Ganon? Totoo pala ang sinasabi nila na malalambing talaga magsalita ng mga Ilocana. Basta, pang malalambing sila magsalita. So, balik muna tayo sa paghahanap ng empanada. Ay, bibili nga ng empanada. Hindi ko alam yan. Sabi nila meron daw banda dyan sa likuan dyan sa kanto. Ganon? Tingnan natin kung meron niya oras kung bukas. So, hanap pa tayo ng empanada. Ngayon kasama ko si Sir Jero, shoutout lang. No, shoutout. Wala magagawa eh. Sa kasamaan palad, wala pa raw ang empanada dahil mga bandang mga alas 4 o alas 5 pa raw maglalabasan ng mga tinda, since noon mga oras na yon ay after lunch. Kaso, medyo nagmamadali na kami umuwi dahil may mga kanyang-kanyang kaming appointment kinabukasan. Di bali sa susunod na lang. Yan ang aking kwento dito sa Laoag City. Naway makakabalik ako sa Ilocos pagkatapos ng pandemic. At dito nagtatapos ng aking video. See you on next video. Kung bago po kayo sa aking YouTube channel ko, mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel, Gids ko, and click the notification bell